Alright, mga Cobra, so halos lahat ay talagang pag every time nag-stream ako, tinatanong paano mag-satchel. So ngayon, ito, itong video na to, it's a tutorial about paano mag-satchel sa Valorant. Tuturo ko lang kung ano yung alam ko, ano yung natin siya alam ko, tuturo ko sa inyo, share ko sa inyo, so I think wala naman masama doon. And, umpisa muna natin yung basic satchel. So, mga Cobra, okay, let's start. So usually, maraming nag-i-struggle paano mag-satchel eh. No? I think, iba pa nagsasatchel, pinapakaagad ganyan. O iba, hindi alam kung saan itututok yung mouse pag magsasatchel. Or, hindi alam yung timing pag magsasatchel. Ayan, ganyan. Okay, simplihan lang natin yung explanation mga boss. So pag magsasatchel po, pag magsasatchel. Okay, ayan, lapag mo. And then, depende. Depende yan. Pag-usapan natin dito yung speed at height. Okay? So, speed. Okay. Pag mag-satchel ka, gusto mong mabilis. Okay? Bago ka mag-free fall or whatsoever, ipapop mo na yung satchel. Ulitin ko. Ayan. Boom. Satchel. Tapos, kapag gusto mo naman pataas, height, hindi mo ipapop yung satchel kapag pabagsak ka na. Ipapop mo yung satchel pag nasa taas ka mismo ng satchel. Ayan. Height yan. Like, if you're talking about height, ayan, pataas. Pero pag speed, padiretso, bago ka bumagsak sa satchel. Okay, gets ba? So, I wish na gets niyo yung mga Cobra end. Okay, gawin natin. Ito height. Ayan, pataas. Ito speed. Gets yung difference? Pag sa taas kayo ng satchel, pataas. Pag sa harap ng satchel na pabagsak, mas more speed. Mabilis. So, yun na yung basic. Now, sa double satchel, marami nag-i-struggle. Okay, depende sa mga controls. So, ang key cap ko or yung pinipindot para sa satchel is yung sa taas ng tab. Hindi ko alam ang tawag doon. Tilde key band, tilde key, or tilde key, tiled key. So sa taas, so malayo. So ayaw ko, nasanay ako doon. Pero usually ang common yata letter Q. Pero ang Q ko is for switching gun. Tama ba? Pag switch ng ito, equip plus use weapon. Ayan o, Q ko yan. Ito yung satchel ko. Ayan, sa taas ng tab. Malayo. Okay. So, pag nagsasatchel ako, it depends. Guys, dapat titignan nyo yung surroundings nyo palagi. Titignan nyo yung map. Titignan nyo rin yung mga kalaban. Kung nasaan. Dapat may sure information kayo. Okay? So, kung gusto nyo makapunta sa pupuntahan nyo ng mabilis. Kasi minsan, guys, for example, may mataas sa surface at doon yung kalaban na dito. Hindi mo maaabot, syempre. Hindi mo pwede i-apply yung technique na tinuro ko na yung pagbagsak, doon mo lang ipapop yung satchel. No. Kapag ganun, syempre, situational yung pag-satchel natin, mga boss. So, usually, pag tantsahan yan eh. Pag ganyan talaga, kailangan mo taasan onte. Okay? Kailangan sa taas ng satchel, doon mo ipapop pagbagsak mo. Okay? Hindi yung speed na sinasabi ko. Ayan o. Kasi hindi ka aabot yan pag speed yung pupuntahan na pag speed gamit mo or pag sobrang pabilis ka. Ayun, hindi ka aabot. Okay, wait. So, marami nag-i-struggle, no? Kung paano gawin yung double satchel. Okay? So, guys, pag magda-double satchel kayo, usually yata, ayun o, ganyan agad, pinapop nyo. Kalma lang. Okay? Hindi nyo kailangan ipop agad unless may kalaban. So, kailangan mas more movement. So, kapag ka nagsatchel ako, ganito lang usually ginagawa ko. Wait, tignan mo natin ibang perspective ng iba. So, yung iba, ganito magsatchel. Nakababa, okay lang yun. Walang problema doon. Kaso guys, advance, tuturuan ko na ngayon ng advance. Pag ganito ka kasi magsatchel, mahirap yung crosshair placement. Okay? Magre-recover ka pa from crosshair mo na nasa baba, itututok mo pa sa kalaban. Gets? Ang advice ko, huwag kayong magsasatchel ng
nakatingin sa baba o nakayuko. Pero gusto niyo ma-practice guys, doon din naman ako dumaan. Pero eventually, masasanay din kayo. So, pag nagsasatchel ako, ganyan lang. And, yung sinasabi ko kanina na hindi nyo kailangan ipapagad na ganito. Chill lang guys, kalma lang. Kasi, pag nag-first satchel kayo, ayun o, tignan nyo yung point of view ko. Nakikita nyo, hindi ako nakayuko. Yung second satchel, pinapop ko siya like 0.5 second or 1 second. Ayan guys, isa pa. Ayan o. Or kung nahihirapan kayo, kasi iba, tignan nyo mag-satchel, hindi na umaano sa ilalim masyado, hindi na tumitingin. Ganun, ganun sila. Ganun na yung mga sobrang like, praktisado na sa race mga kobra. So, kung kayo hindi pa kayo praktisado, ayun o, kahit ganun, ibaba nyo yung crosser nyo totally para magawa nyo lang yung mabilis na satchel. Okay? Gets? Mga kobra, kung gusto nyo mag-practice ng satchel, punta kayo dito, eto, dito, and then do your practice here, and then punta kayo dito, okay? Ayun o, practicein nyo kada first satchel. Eto, promise effective to guys. Lapag yun dito sa chan mo. Practice nyo yan. That makapunta kayo dito. Ayun na. Kumbaga yun yung basic for sa chan. Kasi minsan guys, pataas eh. Makakabisado nyo yan eventually. So, kailangan may tamang buwelo din kayo mga kobra. Ayun na. Yan. Ayun na. Gets? Fun fact, guys. Pag nasa taas kayo, or nasa mataas na surface kayo, mas malayo yung mararating nyo. Okay, hindi nyo kailangan ganito mag-satchel. Hindi. Huwag nyo ipapapagod yung second satchel. Chill lang, guys. Kalma lang. Okay? Hindi nyo kailangan ipap agad. Unless may kalaman. Pagka-satchel nyo dyan, hintay nyo, eh, papabagsak na kayo. Gets nyo, mas malayo. Okay, tignan natin yung difference, mga kobra. Okay, ito yung mabilis sa satchel, guys, ha. Pakita ko sa inyo. Ayun, o. Kita nyo, dito lang. O, sige. Pagka dinidali nyo yung satchel naman, tignan nyo yung difference. Ang layo, men. Ang layo na narating. Now, pag nagsasatchel guys, ito, recent ko nang natutunan and I'm still working on it. Alam nyo ba habang nag-flights is pwede kayong mag-zigzag? Pag nag-zigzag kayo, mas mahirap tamaan ng kalaban. Madidistract ang crosshair placements ng mga kalaban nyo. Kapag na-distract yan, syempre nagbabuy time ka doon kahit like 1 to 5 seconds na tinututuan ka, nagbibip sila kasi zigzag nga ang hirap, ang bilis pa. Slow sense yung mga yan or fast sense. Pag slow sense, disadvantage kasi hinahabol nila like yung crosser mo, like sa'yo talaga. So, for me, yung zigzag malaking help yon pag umi-entry ka. Okay? Parang parang tumatakbo ka lang din dyan eh. Eto, di ba? W-A-S-D. Okay? Pag pa-left, halimbawa, nagpa-flights kayo, tapos papa-left kayo, pipindutin nyo AW. Wag na wag nyo bibitawan yung W pag nagpa-flights kayo. Okay. Ito guys. And W lang pinipress ko. Pero ang hirap. Hindi ako maka left and right because hindi ko pinipindot yung A or letter D. Okay. So kailangan natin gawin, pindutin natin yung A if you're going sa left. Pag pa-right naman, pipindutin mo letter D. Parang movement lang din. Parang kung saan ka patungo, ganun din yun. So, ito ah, tignan niya pa zigzag to. So, W, D, A. Ayan, nakita niya? Ito pa, isa pang example, ito yung pinaka-perfect. Ayun o. Now, okay, fun fact ulit. Kapag alam mo ba, kapag nagpa-flights kayo ng hindi mabilis, hindi kayo mapagbanya. Ang bagal. Ayun ah, sobrang reset yung movement and yung speed. Kasi nga, height.
pataas ka, hindi ka naman mabilis na pa diretso. So, kapag gusto nyong, kaya si Ray 4C, yan, kilala niya yan, or sila Surprise, nakakapag-bunny, flights then bunny hop, na-connected nila, like ganito. Ayun na, tas bunny hop pa, tas naka-judge pa. Kaya effective ang judge sa mga race players pag na-master ang flights and then bunny hop. Dahil guys, sobrang confusing, ang hirap. Nakakalito kung saan sila mag-like direction na papunta. So, ito example, ayun o, ayun o, guys, kita nyo, nakakapag-bunny hop ka, ganyan usually ginagawa nila Ray 4C. Or kung sino mo raise me, sila, sino pa ba? Basta yung iba. Okay? Gets ba? Isa pa. Ito pa, mga cobra. Isa pa. Ayun. Ayun. Ito timing mo yung jump, syempre. Ito timing mo yung jump pag pabagsak ka na. Pag di mo na timing yan, tingnan nyo guys. Oh. Ayun, ang bagal na. Gets? Ito, pinaka-timing. Ayun. Ito, pag walang timing. Ayun, ang bagal. Ang bagal, mga cobra. So, yun yung how to satchel. Like, basic. How to basic satchel ng first satchel and then double satchel. Okay? So, ulitin ko ulit. Recap. So, kung gusto nyo mag-practice ng first satchel nyo, dito lang. Dito lang. Ayan. Goal is mapunta dito. Okay, mga cobra. Kung gusto nyo naman mag-practice sa second satchel, punta kayo dito. Okay, sa bricks na to. Sa wall na brick na yan. And then, mag-satchel kayo, double satchel. At mapunta kayo dito sa box na to. Ang layo nun. Okay. So, paano yun? Kumanan ka, Boss MJ. Ang pinindot ko, pagpakanan, okay, satchel dyan, W, letter D, naka-hold lang ako dyan, tas double satchel. Okay, guys, so, next. Maraming ways para magamit yung satchel ni Riz. Hindi lang siya pang flights. Commonly, ang iniisip ng tao, pang flight siya eh. Pero mga cobra, take note. I think nakikita nyo to sa stream ko. Minsan ginagamit namin, and si Ray 4C nakikita ko rin gumagawa. Ginagamit namin, guys, and si Morwheel, yung satchel pang reposition. Reposition. Magbabago ka ng lugar. Kumbaga, mahihirapan yung kalaban sa'yo pag nakatutok. So, guys, for example, okay? So, ganito yung tinuturo kong satchel na yun. Yan. Pwede iba ginagawa. Nasa taas ka. Gets nyo? So, guys, hindi lang to mouse, ha? May kasamang movement to sa keyboard. Pinipindot ko dito WD. Depende ko sa kapapuntang direction. Pipindutin mo dapat yon para hindi makancel yung force kung sa kapapunta. Okay? So, mga cobra, ayan, WD pinindot ko. Kasi pakanan ako eh. So, for example, may kalaban ako dito. Ayun, no? Gets nyo? Ang hirap nun, tamaan. Kasi malilito yung kalaban mo sa kapapuntang direction. Okay, iba guys. Ayan, si Ray4C. Nakita ko yung movement niyan. Ginawa niya mid-air sa taas, galing siya sa mataas, kumari ganyan. Then, ayun o, gumaganon. So, kasi pag nag-satchel ka sa left or right, mauusog ka. Ang satchel, pwede rin nga pang repos. Ayun o, ganyan. Oh, ginagawa ko minsan pang escape siya. Kailangan nga lang, mapilis ka. Bilisan mo pag pindot. Okay? So, isa yon. So, yun sa mga gamit ng satchel. Siyempre, given na dun yung pag-satchel sa kalaban, pero mahina kasi yung damage. Or else, fun fact, kung gusto nyo guys, mas malakas ang damage ng satchel pag tumatagal, ha? Ayun, ha? Ayan, mas tumatagal, mas sumasakit yung damage. Yun ang alam ko.
Okay? So that's it, guys. Thank you so much sa mga nanood, and I wish na may natutunan kayo kahit papano, kahit onte, guys. Dahil ang hirap i-explain talaga paano mag-flight sa race. So sana naintindihan nyo dahil may mga kasama pa tong science eh. So kung gusto nyo mag-practice lang talaga, last tip, kung gusto nyo lang mag-practice, okay, dito, tayo dyan. Ito, practice na kayo dito, guys. Satchel lang kayo. Ito, tinuro ko. Pag first satchel, pag na-master nyo na to, okay, next naman, dito. Kalmado lang dapat kayo sa pag-pop. Okay, pop nyo yun, huwag nyo agad ipop. Okay, huwag nyo ipop agad ang satchel. Next na ituturo ko is combo satchel raise ult. Ayan, marami kang pwede magawa dun. Grabe, dabe, sobra, guys. Okay, that's it, guys. Thank you so much again. I'll see you soon sa isa ko pang tutorial. See you, guys.